Guys, mga nihapon to guys. So, lechon paksiw guys, oh. Ubras pista. Sobras ng horot. Ubras na hurot, guys. Kita sa tanong dari. Okay. Ano di bang guys? Lambak na. Cook man guys. Oh guys. Maramag? Ito ba niya? Salvador. Kaya ang muli ang pinagapon ng tabi. Saan ang kanon ay? Kaya sa kaliro. Kami ang kanon. Kanon na. Ay dulo. Ano na ganina? Dagan ba kayo ito man? Kanon, dala nga. Ano tayo? Muna-una. Bilang mo kung lukat, Ricky. Wala yung bantas? Bilang mo ba? Ano? Ay, hilot to ba? Hindi makubupi ang Wala. may pagmawir pa. Bisa na kamawira. Di makapukiyang. Birkan, ngayon dagat. Taog nito daw sa una paglukat. Matao. Nanakauban ko sa una, silang ayan, titulit. Ang manong. No, betong di pa na, bangkuran na. Bangkuran ng mga istro. Gasto nga. Kumain din ba? Kumain. Malagaw ni. Kamu bisa daw. Ano mo sa mo ba? Wala mo paham. Wala ba? Ito kung saan doon, dapat ako mo. Wala man dere sa kwan. Oh, ang hirap kong kuno. Ano ba ba? Wala ba? Abang pahang ito na ay kwan man. Ano ba? Ako saan lupa pa rin ba? Saan? Ano ko? Ba. Kuha na ko ito kiningkuhan. Tinaay siya ka. Ay, kuha na magapon ng along. Buka ng along gapon ito. Nakaratog soft drinks. Oh, life ay ko. Ano ba na? Yung organ sa daw, may pagkakagod ba? Ano? Ang ito? Dokot. Ay, kayo rin ba? Dapat singot mga idolo. Sabi, inom po mo. Ay. Thank you.
Nako. Na Busog na yung mga idol, no? So, naman nag-make. Panihapon. Pisingo to. So, dire na ito ba ito ang video? So, next vlog na buta magkita-kita. So, thank you.